visit CatholicMediaNetwork.org or download CMN Live app. Armand, ipaliwanag mo ulit yung tanong mo at gagawa tayo ng tayo mismo sasagot. Kaya nung sabi nga ni Jen na, sige nga, subukan natin. Okay. Dahil, kasi bago pa rin ang taon na Enero pa lang, laging pinapaalala yan mula sa lecture ni Dean Parks, ni Dean George, lahat ng entrepreneurs, kailangan meron kang foresight, pagpaplano, or kahit paano alam ko anong gagawin sa hinaharap. So, ano ang gagawin nyo ngayong taong 2019 at ano rin ang gagawin nyo sa kung sakaling kayo ay may 2019 pesos na ikagaganda, ikabubuti. Hindi lang basta dahil nakakuha ng pera, meron ng pang fast food, meron ng pang luslay. Ngayong 2019, kung ikaw ay may 2019 pesos galing sa CMN Angelpreneur Program, ano ang gagawin nyo rito para sa ikabubuti, ikagaganda? Pwede ba magsimula ng negosyo, DINPACS, sa 2,019 pesos? Pwede ba ako makaahon sa aking kinalalagyan kung ako ay lubog sa utang sa 2,019 pesos? Ano po ang magandang gawin? Alam nyo, ang, sa pagkasuggest nyo, Father, eh talagang dapat nanay o ina ang unang makapagbigay niya na siya nagsuggest. Magsuggest ka tayo. Ano ang pwede nating gawin sa 2,019 pesos kung ito ay hindi lang pang sine, hindi lang pang kain, para makita lang nila na totoo yung 2,019 pesos. Sige. Ayan po yung may sukli pa. Ay, kailangan po ibalik yung sukli. Piso. Kailangan po ibalik ang sukli. Kasi kasama yan sa pagnenegosyo, Dean George, di ba? Ang pagiging matapat, ang integridad, magbigay ng tamang sukli. Kaya nga kami kasabihan, barya lang sa umaga. Pero ganun pa man eh, kailangan po ibalik yung sukle. Nandito po ito. Parang gusto ko tapatan yan. Parang gusto ko tapatan yan. Meron ka ilalabas? May ilalabas po ako. Siguro maglalabas po ako ng 30 tickets. Uy! 30 tickets. Libre. 13, 1, 3, 3-0. Ticket entrance sa World Trade. Okay, magkakaroon po ng franchise show sa February 1, 2, and 3. Okay? Mamimigay po ko 30 tickets na libre. Okay? Mag-text lang po kayo dito. Bigay mo yung address, padadala namin sa inyo. Okay? So, libreng ticket. Ayan na, ayan na. Ano ang pamimigay mo? Libreng ticket sa franchise show sa AFI. Isang ticket po nun is 100 pesos. Okay mo, 100 pesos. Bibigyan mo ng 30. Ano nga, 3,000 yun. Babayaran ba nila? Hindi nila babayaran. Bibigay mo ng? Bibigay ko ng libre. Ha? Libre? Yung pagiging matatag, ano yan din pa? Maginhawa. Maginhawa, matatag, masagana. Ayan, padatag. Makikita po yan sa UP Village. Ganyan po yan. Kung gusto mong hanapin yung mga 3M na yan, punta po kayo sa UP Teachers Village. Diyan yung makikita yung maginhawa, masagana, at matatag. Nandyan po yung mga kalye na yan. Masarap kumain dyan. Diyan po umusbong ang mga food businesses, Sir George, di ba? Ang galing mo! Ang galing mo! Alam na ako, sana ako nag-alam. Patatanggal na ako ni Father Lucas dito dahil hindi ako nang gugulat. Hindi, masaya ito, masaya. Pero, Father, hindi nyo po mapagkakaila. Totoo po ang sinasabi ko. Totoong doon nyo po makikita ang maginhawa, matatag, at masagana. Pero, kidding aside, I just want to put a lighter note, Father. Ito, si Dean Parks, hindi po ako mahiyang sabihin in nationwide broadcast, no? Pinapaiyak po ako nito pa nag-uusap kami. Lalo na ako pag pinag-usapan family and with relation, my relation to my God. I'm the the most may word bang imperfect? In progress. In progress. Akala ko prodigal. Dati rin ko. Pero in progress, whip. Kaya kailangan i-whip. Paano kung merong work in progress to worth in progress. He's still building his worth to his God, di ba? Wow. Worth in progress. Oo, di ba? So ang magaling magluto, walk in progress. Because Father, I'm a very hambog na tao, siguro sa pinanggalingan. Bata pala nag-umpisa na ng negosyo, lumaki. So may pinanggagaling. Kung yung iba may hugot na negative, ako may pinanggagalingan na yabang. Yeah. And but still very unfulfilled, no reason, no purpose. And I only found that when I got reminded. And DINPACS is a major factor for it, reminding me of that purpose, that why. Napakasimple. Bakit? Bakit ka man nandyan? Din, ganito, ganito. Hindi lumalabas sa akin. And yun lang, a reminder that there is a better, bigger reason for it. Hindi po sa UP Village, hindi po sa Teachers Village, yung involving our faith. Para sa akin, ang pinaka-financial objective ng kahit anong negosyo, hindi po para kumita. Kasi it's the natural thing to happen dapat. Kumita ang negosyo. Walang, halika magnegosyo tayo para malugi. Walang nag-isip ever ng ganon. So, merong specific objective, financial objective, ang isang negosyo. Actually, yung tao, yung negosyante at yung negosyo. Ano yun? Ang negosyo, dapat dumating ang punto, siya ay maging kaakit-akit bilhin. Tanong niyo po yan kay George Winicky. Maging karapat dapat pautangin. Ito mo. Kaakit-akit. Ang ganda sa Tagalog. Kaya din pas pa. Oo, ito na. Sinusulat ko na. Ang lahat ng negosyo, miski na ang negosyante, dapat maging kaakit-akit bilhin, maging karapat dapat pautangin. Pag yan pong financial objective na yan, very conscious, ang nag-uumpisa magnegosyo o ang nagnenegosyo, may iba po ang galaw niya. Lagi niyang aayusin ang financial records niya, aayusin niya ang patakbo niya, ang buwis niya, ang patakbo niya sa negosyo. Dahil gusto niya, mangyari man o hindi, itutuloy niya man o hindi, merong gustong makisosyo or bilhin yung negosyo niya. Darating at darating sa maliit na negosyante hanggang sa pinakamalaking negosyo dito sa Pilipinas, sa makapangyarihang bansa, malaking negosyo, miski na yung mayaman na individual, kapag meron kang mauutangan, lamang ka. Hindi ko sinasabing umutang kayo. Ang sinabi ko lang po, pag meron kang available na mauutangan, lamang ka. Kasi iba kagad ang magiging pananaw mo o diskarte mo o yung nasa isip mo. Kumpara yung ano ho, yung bukang bibig lagi. Ay, hindi ko magawa yan kasi walang pere. Pero pag alam mo, meron kang makukuhanan ng pera dahil merong gustong sumosyo, merong gustong magpahiram o magpautang sa'yo. May iba po ang galaw, pag-iisip mo, hindi mo kagad ko kontrahin, hindi mo kagad ihihinto. Pero kaya, hindi ba delikado yung 5-6? Hindi, ulitin ko po. Sige, sige. Whether ituloy nyo o hindi, na meron kayong kuning kasosyo, o meron kayong utang o itutuloy niyo yung utang na inaalok sa inyo, iba po ang magiging pananaw, diskarte nyo sa pang-araw-araw pag merong laging katok ng... May barberya po ako. Every quarter na lang. Series of barbershop. Anim lang naman. Anim. Huwag mo lang tanong kasi nagkamali ako dun eh. Hindi, sige. Anim na lang. Yung pangalan, wag na. May anim na barbershop. Para bang family of barbershop niya, so kumuha siya ng labas sa family. Pero tungkol po sa finance, yung anim ho na yan, yung apat dyan, yung last four, hindi na po pera galing sa mga may-ari. Yung pera. Kita ng negosyo. Kita at sasabihin ko to, wag yung, ganun din ang gagawin natin. Galing po sa utang. At galing sa sosyo. Ngayon po, nabalik na yung sa kasosyo, nabayaran na rin yung utang. So, yung utang per se is not masama. It's not masama. So, whether ituloy nyo o hindi, dapat yung negosyo nyo maging karapat-dapat pautangin, kaakit-akit bilhin. Yung kaakit-akit bilhin, tanong niyo po kay George Winicky, actual experience. Yung sa akin, puro alok pa lang ho. Imagine, marami pong kumakatok, customer, ibang may barberya, kumakatok sa aming opisina nung barberya, gustong makisosyo o gusto kaming bilhin. Iba ang galaw namin. Iba mahalaga na. Ba yung kaakit-akit na tindera? At saka tindero rin. Customer service yun. O, di ba? Kung yung tanong ko, akit-akit yung tindera o yung nagbebenta, hindi ko po masagot yan dahil parang sapat na yata yung may-ari eh. Hindi siya nakikita. Hindi po ako nakikita eh. Pero sagutin ko po yung diretso, lahat ng receptionist namin sa barberya, trained. Babae. Trained sila. Trained sila na, ano ko ba sasabihin ko, pari yun na sa harap ko. Basta walang immoral, hindi, bawal silang lumabas sa customer. Iyayain sila ng customer. Na pwede bang, halika, lumabas, kain tayo. Pag tatlo na po na magagaling sana na receptionist, tinanggal namin dahil lumabas kasama ng customer. Automatic yun. Pwede kang maakit sila sa'yo, balik sila ng balik, bumibili ng pamada, uso na po pamada ulit ngayon. Uso na po pamada ulit. Pwede na ulit. Lang po kayo, Father. Hindi, siguro nga, yung translation ng kaakit-akit is charming. Charming. Hindi harming. Oh, yeah. I'm not harming. I'm just charming. Pero Father, on a serious note, si George po ang the best. Kasi ako, puro alok lang yung sa akin. Hindi ko alam kung itutuloy. Yung kaakit-akit po na sinasabi ko, yung sa sobrang tagumpay, lakas ng negosyo, maganda yung produkto. Nangyayari po yan. Yung inaalok, makibakas naman ako, makisosyo, o i-franchise naman natin yun. Ayan na. Doon ko po iiwan, ipaumanhin niyo po ulit, Father, at sa mga tagapakinig. Kaakit-akit bilhin, karapat-dapat pautangin. Ang magiging karapat-dapat, pagkatiwa-tiwala ang pinautang, ano? Exactly. So mahalaga yung financial credibility. Instability. Oo, instability, pagmatibay. Maganda yung credibility, stability. So, ganun din, para bang yung tinuturo ngayon ni Mentor Armand, tsaka tinuturo rin niya si Dean George, pag ang negosyo mo ay feasible, viable, and sustainable, pwede ng franchisable. Kaya ipapasa ko kay Dean George. Ulitin mo muna yun bago ipasa kay Dean George. So, yung sinasabi ni Mentor Armand, Father, kasi nabigyan niya ng prueba, proof, no, of both the trust and confidence na kaya pala yung model ng barberya kasi nakaka-anim na siya. So although sabi nga niya, nagkamali siya sa pagpangalan kasi hinati niya ng dalawang pangalan yung kanyang barberya. So mas maganda sana kung naging anim, pare-pareho yung pangalan. Para bang sa apelyido, kung yung anim na anak mo, lahat dapat lapid, hindi yung tatlo lapid, tatlo bengko, di ba? So dapat the brand of lapid. So doon sa kanya, plus of course yung kay Dean George na aabot na siguro ng 200 naman yung kanyang business model, nagawa na nila that the model or the business is feasible, that the model is viable, ibig sabihin ginagawa, doable yon, and that the model is profitable and sustainable. Feasible, viable, and sustainable.